kulay ng kolorete sa aking mukha, para di nila malaman ang tunay na naganap, na ikaw at ako ay hindi na. Iniinsa yung pangngiti, di halata. Damdamin ko'y pinipigil, sa loob umiiyak, dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap magpapanggap na ba ako, na ako ay masaya, kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At ang bukas, pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, di ba? Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko, kung ako na rin ang sisisihin, na nabubulagan ako, na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap magpapanggap na ba ako, na ako ay masaya, kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas, pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Nadala ka bag. Nadala ka bag. Saan ba Asa ka? Kasi bahala din ha. Sa asagay ka. Kung akong bahala. Hindi, ang tao sa mga kong sarili. kung sino pang Kay- nagmamahal, Hindi mo siya kasama sa pang mga kuya. Bulagan na ni Miss Kuya. Basta, pang ikaw sa'yo bahala. Ayaw maglako-lako. Gusto yan ang good mo. Gusto rin ako iparealize sa iya ang kanan. Ha? At Na? ang hirap magpapanggap na ba ako, na ako Ano mo yun? Gusto yan ang good mo. ang Ay, sasama ang sino ka rin. Nakapalong ang lakaw ha. talagang wala. Ikaw na bahala din ha. Sige, ako na. Ate man, ate man. Ano? Ate man lang ako. Ay, hindi na kang balik, Jod. Sige lang, pang taon sana ako ang sarili. Pag makita rin ako ang sarili, Wala na akong balik na ko din ha. magagawa, di ba? Kana, tama na yung gibuhat eh. Para ma-realize sa ibana ba na mali siya kung kay ginabulog-bulog biya ka no. Ma-realize niya sa kudugoyan na kailangan ka nila. Gawas na, ikaw na. Ay, balik sa iha, diri ha. Ti, ti. Balik ka o dili? Uy, Sana ko nagkamali, di ko maintindihan kung sino pang nagmamahal, siya pang naiiwan. At ang hirap magpapanggap na ba ako, na ako ay masaya, kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At ang bukas, pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, di ba?
Mar, uy, nag-unsa tayo mo ni ate. Kasi mo ate. Nilakaw. Ano man? Gisundog lalaki. Kasalad to. Mangita sa to sa iyong sarili. Muli mo nagbilin siyang kun. Wala siya. Ano na? Iyan man ang panty. Iyan gibilin sa imo, ha? Dire, tingala ko pag mata na ko. Kanina lang nakita na ko. Wala na. Gibiyahan sila kang ate. Nakita Nagkuyo mo ko kaya lalaki. kanina ko? Oo, nagmotor. Siya pa ito. Ambot. Pangitaon sa doon niya yung sarili. Ngayon, pangitaon pa yung sarili. Nag-away mo? Pagapon. Na, sige mo kaway-away. Di ba? Giignan ka mo mag-storya mo. Kunya, wala na si ate. Kung sa una na mo karon. Sana, Koreana man sa atin na, di daw ito kabiyaan. Nakailam. Tawagan ako siya. Wala siya, iyang gibilin ng cellphone. Para di daw mo siya makontak. Kaya nang ginako no na ayog lakaw-lakaw. Kay panangin sa ikuyan para sa paningin sa muha. Di ko anak eh. Di ko simut anak. Sulod-sulod ba lang na para di mo mami si ate. Pero ayaw ka balaka. Ang himuon ako tanan para sa muha. Salamat. Salamat. Salamat, anak. Sige lang, balik lang sa nun. Ha? Niya, lagi si ate na kuyo ba lalaki no. Igsoon siguro niya. Dili wala man siya igsuon, wala man igsuon. Duwa ra man mi nga. Yung ate. Bro, malipay ka na wala si ate. Nalipay nga nag-uol. Nag-uol ko. Ay ko ba lang. Sa to siya ba? Ako'y kuwan sa imo. Tulog higda lang ka. Tulog higda lang ka nga. Itiid gamay imuhang mga tiil, anak. Ako bahala sa imo. Saan mo kunin mo? Wala lang kayo, buhay Francisa, prinsipi ka diri. Ako maalaga sa imo ha, balag na ako. Ganatay gisabak. Ay, kabala ka, ayaw ka Kaso na ko siya eh. Ayaw, isa man ka pasa mo siya. Uy, kataod di ka asa siya. Wala. Kagano ka nung, kuan yung ba, pagmata, uy, pagmata. Mata naman Dili na ginahan si ate ni mo. Ako rin na ginahan ni mo. So, dili ganahan eh. O asa ka, wala pa 5 minutes. Saan naman ni siya, uy? Mamiya naman ka, kung di ka ginahan ko, okay. Kapag akong nagmahal, isa lamang at wala nang iba pa. Iaalay buong buhay, lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig, patak ng luha ko ang iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, to pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Ooh.